May buntag na din na sa Rolly's Grill and Resto Bar. Okay? Rolly's Grill and Resto Bar. Karon sa Digo City mo ni ang sikat ang Rolly's Grill and Resto Bar. Naa din ha tanan no. Naay mga drinks diha nga pang chill, pang relax nga mga ilimnon. Papawa sa kahago, papawa sa kalaay, papawa sa kakapoy, magpa-relax, kauban ng pamilya, mga higala, tropa, barkada, kung sabi tawag nyo yun, yung mga partner. Rolly's Grill and Resto Bar mo'y the best. Unsay mga nadin ha, maune oh. Dina sa Rolly's Grill and Resto Bar mga higala, na ay mga noodles. Na ay kanton gisado, na ay bihon gisado, na ay bami. So, pwede mo diha mag-take out, pwede po mo diha mag-dine in. Na ay mga appetizers, no? Na ay sutukil, na ay kinilaw din ang naa, na ay sinuglaw, na ay kalamaris. Napod na yung mga sa mga mamahiligon yun og manok. Anak yung mga madali-dali na to. Napod na diha buttered chicken, na ay whole, na ay half chicken, na ay native chicken adobo, na ay chicken nuggets, daghan pang uban. Na yung mga vegetables, yung mga chop suey din ha, na yung mga soup, no? Pork sinigang, sinigang tinulang barilis, na ay ramen with egg, ramen with seafood, native tinulang manok, na din ha. Sa mga mahiligon og beef, gihapon, laras na one-stop shop sa mga unsay inyong gusto nga orderon samtang nag-chill-chill mo din ha sa Rolly's Grill and Resto Bar. So, naay beef din ha, naay pork caldereta, naay lechon kawali, naay pork binagoongan, kalami ano yun, naay crispy pata, daghan kayo, naay pampulutan, napay seafoods, fish fillet, naay sweet and spicy crab, naay sweet and spicy shrimp, napag grilled specials, kining pork barbecue, na chicken barbecue nga paa, daghan kayo mga higala. Na grilled bangus. Inghan na kadaghan ang mga pwede natong ma-enjoy sa Rolly's Grill and Resto Bar. Napag yun, bago na to isulti ang location, na mga sandwich din ha, no? At iba pa. Sandwich at iba pa. Na ay rice, na ay beverages, sama ni ining mga mineral water, mga juice in can, mga soft drinks, na mga stallion, bucket stallion, daghan din ha, no? Pamparelax lang ba, pampachill ng mga drinks, na mga dessert. Daghan kayo na yung mga Rolly's special, halo-halo, nakatilaw ko na Bertilami, lami kayo ng ilahang Rolly's special halo-halo yun, pati lami no? Na ay mga breakfast at Rolly's. Na ay tapsilog din ha, pwede mo diha mag-breakfast. Sayo din ni mga bread din he. Na ay tapsilog, na ay pancake, bang silog, long silog. Grabe mga giluglog yun. Pwede mo mamahaw kay alas 8 abre na sila. Alas 8. So, Rolly's Grill and Resto Bar, napod na din hay VIP room para sa mga pamilya o mabarkada nga gusto nga maglain sila na video kidiha, magkanta-kanta mo din ha. O niyang ilahang microphone din ha, kung bati kay tingog mo guwapo. Mao nang ang yabag, ganahan mo kanta kay, uy, kabalo na day ko mo kanta, oh. Pura kag professional mo kanta. Nindot kay tingog imuha ang microphone sa ilang VIP room. Ganahan jud ka magkanta-kanta diha. So na sila VIP room. Unya din na sa Rolly's Grill and Resto Bar, naapoy acoustic band niya mo perform para mo entertain sa ato, no? Samtang nag-enjoy ta sa mga drinks, sa itong mga foods, kauban itong pamilya, na ay mo entertain nato nga mga musikero, mga taga-digos, wapo kay mga tingog, may kay mo gitik o gitara, acoustic. Dili sakit sa dalunggan, apan bugnaw sa dalunggan. Makarelax juga, mora na punto na to din ha. Ma-enjoy ni mo mga lamian, mga pagkaon, bugnaw nga mga drinks, mga halo-halo, mga desserts, magpa-relax. Mag-chill
sa Rolly's Grill and Resto Bar. Asa gani ni dapitan Naara na din ha sa Barangay San Agustin, Digo City at banglang sa Barangay Hall sa Barangay San Agustin. Okay?